Naliliawan ako mga problema. Nahadlok ako, hali mo pagsumakit ka matuturan. Bakit ikaw mapasiring ka? Ako iwaray ng batasan. Parang ako ang rasela, maibaan kamutangan. Ako sa mga estudyante na ikaw maestra. Balmas at akong lawas, tungkol marunong ang pagsinayaw. Agkas naman din iningat mo, sigurado kang gaganahan mo. Kay antong pangatsa-tsa, ang inimarasa, ang mga ulitaw kong daraga. Ang mga isa, isang lagas na, na ayong lahat sayaw at tsa-tsa. Inasurit yung dirik na hitira, sigilaan iyapan mo sigura. Ikaw ang iring pinuputlaw, bisan pa kuno hiya magpahanga. Atras abati, sayaw nga tsa-tsa, ang init ay timanatis ka. Atras abati, sayaw nga timakurit, pero ayaw pagtimas, pagkapasala dami. Kung madisgrasya, kahit ikaw makumpa, pag hindi nakatawaan ka, tungkol halin ng pagsatsa. Haupay lang magsarayaw, kaya ang problema nalilitaw. Binabalmas ang akong lawas, tungkol madulong ang pagsinayaw. Atas abati, hindi nga sipo, sigurado ang gaganahan mo. Ay ang pangatsa-tsa, ang init parasa, ang mga ulitaw kong daraga. At kasabati, sayaw at imapuri, pero ayaw pagkimas, baka masalagagi.
ay ang aking problema naliliaw. Binabalas ang aking lawas, umuhan ang pagsinayaw. Atras abante, hiningan sipo, sigurado magaganahan mo. Ay ako ka na tsa-tsa, ako iniparasa, ang mga ulit ang pagkalaga. Atras abante, sayaw at tsa-tsa, ako hinian, karuyan ka. Okay, this is Canavid Town Fiesta 2023, Canavid Eastern Summer, Waray TV, subscribe. At doktor ang sinurinder, mas maumay ko nung maulion, kaputahan pagkibiton ay waray na solusyon. Kung galing ito ay hatin piyos na problema, ayaw lang kabarata, piyos kinapit na nakanta, di ka na natutusan. May dagdali mo kadungan, magpatuloy ka na kasimana, pagpuputin ka saksofonista. Ginamitan na hinsinsong at raskater, maray dulot ang doktor ang sinurinder. Mas maumay ko nung maulion, papunta pag-iibikon, ay maray na solusyon. Ginamitan na hinsinsong at raskater, maray dulot ang doktor ang sinurinder. Mas maumay ko nung maulion, papunta pag-iibikon, ay maray na solusyon. ¿Quién será? ¿Quién será? ¿Quién será? ¿Quién será en el Ecuador? ¿Quién será? ¿Quién será? ¿Quién será? ¿Quién será? ¿Quién será? ¿Quién será? Yes, Canavid Eastern Summer Town Fiesta 2023, subscribe, Waray TV, sayaw, enjoy. This is Waray TV, subscribe. Waray TV, subscribe. Waray TV, subscribe.